Ayan ang ating motor. Pinapainit lang natin para kondisyon na siya. So 3 burner naman. So let's go na. Let's go. Biyahe natin ngayon Manila to Dasma na naman. Manila to Cavite. So yung mga uuwi ng Cavite galing Manila, pero ganyan na lang to. Pwede nyo naman gayaan yung daan ko. Marami kasi yung daan dito sa papuntang Cavite galing Manila. Maraming daan, pero itong way na dinadaanan ko is maluwag talaga. Thank you. Let's go. Thank you. Ganda ng panahon. Sana hindi na ay go, maambon pala. Hindi pala maganda. Gulatin mo sila. Huwag ka mag signal light tas lumiko ka. U-turn. Naku, naambon. Bakit ng panahon? Yabang mo para kang e-bike rider Naambon. Sana hindi tumuloy. Oh. Malakas na ang ulan. Ang ambon pala. Ano to, Raider? Nararamdaman ko na yung ambon. Ang ganda ng Raider pag makapal yung gulong small bike na pinalaki yung gulong. Test. Alright.
na ng ulan, putang NH. Malakas na ang ambon. Malakas naman yung preno ko eh. Unahan. Ang unahan, medyo hindi na siya nakakagata. Yung likuran, sobrang lakas. Ano? Traffic. Viva Santo Niño. Fiesta ng barangay namin. Happy Fiesta guys. Viva, Viva, Viva Santo Niño. Ayun, traffic. Viva Santo Niño. Viva Santo Niño. Viva Santo Niño. Viva Santo Niño. Viva, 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 Viva Santo Niño. Alam ko nagbabasaan itong mga to eh. Yun na, sultangan na yun na. Nagbasaan na. Nagbasaan na sila. O yun o. Ako nga nababasaan eh. Nakakambong kasi. Kailangan natin ng medyo bilisan ng konti. Dahil baka abutan tayo ng umulan. May U-turn start para dito. Andito na ako sa favorite kong daanan. Kasi minsan may mga dumadaan na aeroplano dito eh. Hindi ko lang nakukuhanan sa camera. Kasi runway ito eh. Ito dito. Runway. Ayan o. Bawal tayo magtingin-tingin dahil focus mode. Minsan malikot yung camera ko kasi tingin ako ng tingin sa mga paligid eh. Daming lubak. Naku, palakas ang ambon dito. Baka mapuputol yung vlog natin ah. Kasi mamabasa yung ating camera. Kasingit. Kailangan natin ng may truck. Nalakas na guys, hanap tayo na sisilungan. Hanap tayo sisilungan, nalakas na. Parang tumigil na dito ah. Nakasabayan ko kanilang Raider. Pero ito
May motorista ngayon ha. Tayo ay nasa SM Sukat na. Yun, thank you Lord dahil pinatigil mo ang ulan. So may tutuloy ko tong pag-vlog natin. Lagabaga. Focus lang muna tayo sa daan dahil maraming sasakyan. Lalabas ha. Nasa Las Piñas na agad tayo. Mga motorista kadalasan dito na nadaan kasi pag tumagos ka banda doon, pero doon ano daanan na maluwag pero traffic, daming tao sa kayan kumbaga. Kaya ang ginagawa ng iba dito na natin. Ang ganda ng motor na to, parang manok na itim. Ano motor yun? Dominar. Parang manok na itim tapos may ang ganda oh. Nakakatuwa talaga pag itim yung motor. Lakas makatapang. Manok na itim. May bata oh. Pumasok tayo dun sa portal. Medyo malaki-laki naman yung na shortcut niya dun oh. Ayan, labas mo na, dito ka na sa Sarino. Ano yun? Saint Sarino, Ninabasa. Basta malapit dito sa stoplight na. So maganda dumaan dun pagka nakamotor ka lang. Ay, ganda ng bracket nitong Aerox oh. Colorful. Or Cavite. Let's go. Naambon na. Naambon na naman pala. Oh, lumalakas. Ito talaga parang uulan na. Kaya nagsisilong na yung ibang motorista oh. Naku, lakas na. Tupad natin, lalikod na natin. Huwag mong patuloyin Lord. Babasahin GoPro natin, baka masira. Ano naman sana. Kaya namihina. 14, abot 14.
Gilid muna kaya ako. Nabasa na ako ah. Gilid na ako guys. Ito tayo gilid. No. Gilid na ba ako? Parang basa na ako ah. Ay dito naman. Hindi, basa na ako. Ano ba talaga? Ayan, laban naman natin to. Laban na. Okay na. Titigil din yan mamaya. Meron akong pananalig. O diba? Ay sa inyo pananalig lang eh. O diba? Tumigil na siya ng konti dito. Pananan, ang pananan, panalangin pala yun. Ang pananan, oh, Iha, traffic ah. Mabot tayo dyan. Siyempre, mabot tayo dyan. Kung panalangin, kung panalangin ko'y di magiging. So yun, nandito na tayo sa Molino. Molino? Oh, Molino na nga to. So Molino. At traffic. Siguro dahil piyesta talaga. Ay, singit. Singit. So surprise to.
dito pag pupunta ka sa bandang kanan eh, oh. Ayun, may ilaw na silang nilalagay, oh. Lalong gaganda tong daanan na to. SM Molino. Kakagawa lang na tong daanan na to eh. Kaya talagang ma-appreciate pa ng tao tong Skyway. Hindi naman masyadong traffic. Mag-rides bukas ah. Galing mag-predict ng Montero. Alam niyang kakaliwa na agad yun. Ito ang pangis ah. Driver na driver. Seconds, kaya na. Tayo sa sabi. Medyo kasi ito to eh. Yun lang. Kakayan pa rin siya.
ng hangin. Mahina ng busina ko. Diba? Diba? Papalitan ko nga itong busina para no marinig tayo. Kahit yung pochi-pochi lang. Dito na tayo sa area C. Pupunta tayo sa ating vape shop. Again and again. Ating vape shop ay located sa Emmanuel Vergado 2, Fatima Road. So pag nandito ka na sa Fatima Road, dire-diretso lang hanggang pababa. May tataanan tayong tulay. Yan. Sa mga taga dito, kung napapanood nyo to, yung vape shop natin is lalagpas ka ng tulay, tapos dire-diretso, tapos yung eskinita papuntang court, ayan, lagpasan mo ng konti, oops, lubak, dadaanan mo lubak, tapos yun ka na sa bandang kaliwa, tapat na ang loto. Ayan, ayan, ayan. Center lang natin. Yeah. Let's go. Dito na tayo. Ayan ang tatay ko. Napaka-pogi. Ang gamit nga pala nating pipe is Akrapovic. Yan. So, iyon. Magsasarado na tayo ng ating negosyo. Kaya ang ating motor ay ng ating negosyo, vape shop. Pasarado na tayo kasi alas 9 na rin. Guys, malapit na ako sa may nangingi naman ito. Unahan lang natin to. Yan. So hanggang dito na lang yung vlog natin. Tatapusin ko na. Kasi andito na rin naman ako sa barangay namin.
Lapit na ako. So magkita-kita na lang tayo sa susunod na vlog. Vlogabag. Shoutout sa lahat ng mga gusto magpa-shoutout. Yung mga hindi pa nagsasubscribe dyan na tropa ko, mag-subscribe na kayo. Huwag nyo nung hintayin na sumikat ako bago kayo mag-subscribe. Shoutout sa inyo guys. Bye bye.